Good day mga kabayan, tuloy tayo sa paglalakad. Nag-stop ako doon kanina, so tuloy natin yung paglalakad. Punta tayo dyan sa kalsada na yan. At gusto kong sasama kayo sa ating paggala. Check nyo mga kabayan, yung lugar na yan, yan yung sinasabi ko kanina, yung street na yan, is papunta yan ng, pag diniretso yan, diretso papunta ng 6th Circle, Aman Jordan. Tapos itong area na to, yan, area na yan, I think papunta ng downtown area. Actually, may mga daan din yan papunta sa Upton. Actually, itong area na to, Upton na to eh. Yung part na yan, is Upton na yan, dito sa Aman. At itong area na yan, yung kanina na lagi ko may papakitang road papunta ng airport. So, let's go. Lakad tayo. Sana magustuhan nyo yung paggala dito sa bansang Jordan. Makita nyo man lang sa video na aking pinapost ko ang bansang ito. Sana maintindihan nyo rin sa sinasabi ko. Kahit unang pagpa-try ko pa lang ng pag-vlog. So this is it, nandito ako naglalakad na tayo. Sada makita nyo yung mga signage yan ng Arabic. Hindi ko rin masyadong maintindihan. Hindi ko rin maintindihan. Yan. Arabic, kung sino nakapagpasa ng Arabic yan, for sure alam nila yan kung ano nakalagay dyan. So tuloy tayo, paglalakad, makikita natin mga sasakyan na napakabibilis maneho. See, ganda ng lugar ko ba yun? Tingnan nyo. Look. Kung mapapansin nyo, may mga paanong nagawa ng Lord yung mga layers na yan, ng lupa. Tapos puro bato yan na nagkakapatong-patong lang. Tapos yung iba, pag tinibag na, parang nagiging lupa na siya. Ayan o, kabayan. Parang nagiging part na yan pagka giniba, yung parang clay na siya. Pero yung ibabaw niyan, puro damuhan eh. Hindi tayo. So this is it. Lakad tayo. Lakad. Isa sa magandang exercise dito. Isang paglalakad kasi medyo maluluwag ang kalsada. So, hindi delikado sa paglalakad. Another form of exercise. Ito yung kaninang pinakita kong road, pinakita kong kalsada, kabayan. Yung kalsada na yun. Yung area na yun. See? Intersection dyan. Area na to, dito tayo. Balik tayo. Papunta ng airport road. Lakad lang. Against the light tayo. Ewan ko kung nakikita nyo pa ng maayos kasi harap natin yung araw. Sana nakikita nyo pero parang madilim. Pero subukan pa rin natin kuhaan ng video. Sana lang may makita kayo. Kasi mga kabayan, medyo ganito lang. Hindi kayo rito. Pagtapos mo ng trabaho, lakad, para ma-exercise, makita sa inyo yung flag na nilagay nila. Kasi nung nakarang araw, naglagay sila na napakalaking. Ayan ang flag dyan. Flag nila. Ayan, nasa taas ng valley. Kasi nung nakaraan, naglagay sila ng mga parang tela ng kulay ng flag nila na nakahilera dyan.
dyan sa buong area na yan. Hindi ko lang sure kung anong occasion, pero parang may kinalaman sa celebration ng bansa nila. Something like yung ka-independence or like that. Check nyo mga kabayan, may bata na nagpapastol ng tupa. Ayun. Kaya lang sana nakikita sa zoom ng aking cellphone camera. Ayan. Usually ganyan ang mga ginagawa rito sa mga tupa. Pinapakain nila sa mga greeneries. Pinadala nila sa kung saan may mga green na mga lugar. At tinatabuin nila rin yung mga tupa, mga kambing, at doon nila pinapakain. At wala namang problema kasi lahat ng mga yan, yung napakalawak ng area na yan, na pwede mo kainan ng mga damo. So walang nagbabawal sa kanila. At ini-encourage pa nga siguro sila kasi nga nasasayang lang yung mga damo na yan. Eventually pag nag-summer na, try lang yan, magiging brown, matutuyo na lang. Instead, ipakain na lang sa mga tupa o sa mga kambing, yung mga alaga nila. Ganda din ang purpose, no? Talaga recyclable ang lahat ng bagay. I mean, circle of life. Pagkatapos ng winter, magtatagsibol, magkakaroon ng mga bagong sibol na mga halaman, mga damo. And then, mapapakinabangan ng mga hayop, makakain. Then pag lumaki na ang mga hayop na mga kumakain ng damo, mapapakinabangan ng mga tao na ang mga meat nila na ating nagagamit, nakakain. So salamat tayo sa Lord sa mga biyayang inibigay sa atin. So one way of saying na lahat ng bagay darating at darating na may katapusan. So sa ngayon, magluntian ng mga damo, one day, it will get brown, matutuyo, madadry. So, why not take the most out of it? Use it for the benefit ng mga hayop. So, this is it mga kabayan. Session na sa ingay. May dumaan na sa sakit. This is the valley. Actually itong road na to mga kabayan, may bago lang to. Ano lang to siguro, wala pang taon na to o 2 taon. Kasi in-expand nila yung mga area. Nilagyan nila ng mga tagusan papuntang airport road sa mga lugar na mga medyo traffic. Yung tutusin, wala naman din masyadong traffic dito maliban lang dun sa yung tinatawag na mga first, second, third circle hanggang dun sa 8th circle na tinatawag dito sa Amman, Jordan. Yun ang matraffic na lugar. Tsaka dun sa downtown area na tinatawag ding Balad, Al-Balad. Si mga kabayan, yan yung ating kinuhaan kanina nakaraan ng video, yung ginagawang tinutungkab nila yung valley. Hindi ko alam kung anong gagawin nila, pero sa tingin ko gumagawa ng kalsada. So paano nila gagawin yan? Check natin kabayan. Tingnan nyo, i-zoom ko ha. See? Yan, gagawa talaga ng kalsada, pero mataas-taas yung tutong ano nila, tatanggalin na valley at maraming lupang matatanggal dyan. So paano yan? So nila ilalagay yan? Yan. Anyway, may engineering yan. So madali na para sa kanila yan. Mga bata, mga biking ang kanilang exercise. Tayo, ang exercise natin is paglalakad. Mas maganda yun. So tuloy tayo, samahan nyo ako maglakad at ma-explore natin itong lugar ng isa sa mga lugar ng Amman, Jordan, ang Darakbar area. So samahan nyo ako, tuloy lang, sana tayo ma-enjoy nyo yung view. Sana lang maganda yung kuha kasi ano tayo at
against the light tayo. So pakita ko sa inyo kung saan tayo nanggaling kanina. Diyan tayo nanggaling. Yan sa taas na yan. Yan sa taas na yan. Yung mga building na yan. Diyan sa mga building na yan. Diyan tayo nanggaling. Diyan tayo naglakad kanina. So nandito tayo ngayon sa baba. Nasa road tayo. Naglalakad. So marami pang mga ginagawang building rito, guys. At sa tingin ko, marami pang pausbong na mga bagong constructions. Kaya lang, karamihan ng mga workers dyan, ano lang, Egyptians ang kinukuha nila. At hindi pa rin naman yata sila makakuha ng mga workers sa ibang bansa. Siguro kasi nga sa atin, lalo sa atin, especially sa Pilipinas, mataban yata tayo. At usually mga dumarating dito mga HSW, mga household service worker. So hindi nila kaya magtrabaho sa mga construction na ganyan. Pero maraming mga booming constructions dito, especially mga buildings. Kahit na may pandemya, tuloy pa rin ang constructions. So kita ng mga kabayan, tuloy lang tayo sa paglalakad. Ayan, dalawang building na agad ang ginagawa dyan. Kasi meron pa ditong bago. Ginagawa yan, ongoing constructions. Meron ditong sign na nakalagay. Ito. Nakalagay dito, luxury locations and convenience designs beyond imagination. Great apartments for sale, luxury and convenience. So meaning, nagbebenta sila ng mga apartments. At may mga natanong din ako tungkol dyan sa pagbili ng mga apartments na yan. I think isang unit nagkakahalaga ng mga hindi bababa sa 150,000 dinars yun, mga kabayan. Hindi dollars, dinars. Pero yung iba, ang pinipresyo nila dollars. Minsan naman pag natatanong akong mga ibang mga gwardiya or mga haris, ang tawag sa Arabic pala ng gwardiya dito haris. So pag tinatanong ako ng mga haris, sabi nila $120 or dinars. So iba naman ang $150 US dollars. Pero kasi mas mataas ang value ng dinars sa dollars. So siguro depende, kapag nagsabi sila ng 150, baka dollars yun. And then kung 120 naman, baka dinars na yun. Pero yung sinasabi natin 120, 150, ano yun, mga kabayan? 1,000 yun ha, 120,000 tsaka 150,000. Pakita ko ulit sa inyo ang Polo Owa building. Yan ang ating Philippine flag. Okay. Sarap makita, no, mga kabayan. Lalo na pag nasa ibang bansa na meron ka nakikita ang Philippine flag na nagbawagayway. So parang feeling mo safe ka kahit di pala ka dyan sa lugar mo, kahit na nasa labas ka at may matatakbuhan ka kahit sa bansa ka nandun. So yun lang maganda sa bansa natin, naalagaan ng mga workers kahit nasa ibang bansa or nasa labas ng bansang Philippines, inaalagaan. So tuloy tayo sa paglalakad, mga kabayan, and medyo mahaba na itong video ko. Ang makikita lang naman din natin dyan sa pagdiretso is ang road rin na katulad nito. Yan, sa labat na ng mga kalsada yan. So medyo mahaba na ang ating video, mga kabayan. Putulin ko muna para kahit pa paano hindi kayo ma-bored sa panonood. So see you guys on the next video. Thank you for watching, and God bless. Stay safe everyone. Bye.